Hi, Grajel! Hello, good Hi. evening. Nagulat ako. Good evening din sa'yo, Grajel. Si Grajel ay ilang taon nang nasa Hong Kong. Magwa 1 year pa lang po ngayong August 19. Bago pa lang. First time bang ng ibang Bago pa bansa? lang. Hindi naman. First time ko pong umalis ng bansa. Ay, talaga ba? Kamusta ang experience so far? Masarap na mahirap, nakakalungkot, halo-halo, mixed emotion. Ay, sige. Kwentuhan mo ko ha kung anong kaganapan at ayoko kasi nga mag 1 year ka pa lang dyan sa Hong Kong, medyo problemado ka na. Kaya bawasan na natin yung problema mo. Pag-usapan na natin ang dahilan kung bakit ka tumawag sa aking programa. Grajel, anong problema? Napatawag sa usapang LDR. Simulan ko po muna para po maliwanag sa ating mga listeners kung bakit po ako humantong sa ganitong klase ng problema sa asawa ko. Sige po. Bali, 13 years old po ako nung naging boyfriend ko yung asawa ko. So, siya po yung first boyfriend ko. Bali, 10 years na po kami ngayon. Mhm. Bali, first time po namin naghiwalay ng ganito katagal. Okay. So hindi ko po alam kung sino po ang may mali, kung ako o siya. Yun po yung gusto kong hinging advice. Kung malalaman niyo po, for the ghost of ng ating pong pag-uusap, kung sino pong may mali sa aming dalawa. Okay. Bali, yun nga po, sa loob po ng 10 years, parang hindi po kami sanay na magkalayo, na parang umikot po yung mundo ko sa kanya. Mhm. Tapos ngayon pong nandito na ako, hindi ko po kasi naranasan sa Pilipinas yung buhay na maging dalaga kasi 16 years old po ako nung nagkaroon ng anak. So ngayon po dalawa na po yung anak namin. Mhm. Mahirap po yung malayo sa kanila. Parang nagulat po ako sa realisasyon ng buhay pagdating ko po sa Hong Kong. Hindi ko po kasi ine-expect na ganito ang buhay dito. Parang naano po ako na nakipagkaibigan ako, parang na-express ko yung parang ibang bahagi ng part ng buhay ko na hindi lang pala pwedeng sa kanya lang umikot. Tapos yun po parang nakikita niya na parang masaya ako. Kala niya, kasi po dito kasi every Sunday yung day off. Okay. So, pinapakita ko po sa kanya na nag-i-enjoy ako kasi yun ako kumbaga po parang gusto ko namang maging masaya. Hindi naman po porket nagiging masaya ako dito is gumagawa ako ng mali. Mhm. Para pong binibigyan ng asawa ko ng kahulugan lahat ng nakikita niyang post ko sa Facebook na may kasama akong mga kaibigan ko na parang iniisip niya na lumayo lang ako sa kanya, nagiging wild ako. Yung para bang iniisip niya na na may ginagawa akong masama kahit na wala. Mhm. Lahat na lang ibinibintang niya sa akin kaysa may lalaki daw ako. Okay. Yung mga ganun yung mga hindi niya nasasabi sa akin, salita nasasabi niya sa akin ngayon. Okay. Hindi ko po alam kung sino po ang may mali, kung ako o siya, na ako po na nagpapakatotoo lang sa sarili ko. Pero as of naman po na sa loob ng mag-iisang taon ako dito, wala naman po akong ginagawang mali na na dapat niyang ikasama ng loob at aanman niya ako na pagbibintangan niya ako ng kung ano-ano. Sige, tanungin lang kita, tawag dito, Grajel, para lang sa background natin, Grajel pala. Sa Pilipinas ba malabas ka din? I mean, hangout ka din sa mga friends mo here sa Philippines o hindi? Talagang nasa bahay ka lang? Opo, kasi nga po maaga nga po kasi ako nag-asawa. Kumbaga, ang iniisip ko po kasi parang hindi siya sanay na ganito ako. Yun na kasi yung root word doon, Grajel. Kumbaga, kung dito sa Pilipinas, hindi nyo yan napag-uusapan na you wanna go out, gusto mong makipag-hangout sa friends mo, kasi, kumbaga,
ang mindset mo nung nandito ka sa Pinas ay maging isang mabuting ina at maging isang mabuting may bahay. So, andito ka lang sa bahay and you were fine with it. So, akala niya, yun ka talaga. For 10 years na nakasama ka niya, ang feeling niya, hindi ikaw yung tipo ng taong malabas. Hindi ikaw yung Opo. tipo ng taong maparty, hindi din ikaw yung tipo ng taong mabarkada. So, nagigets ko na Opo. it's part of who you are. Pero hindi kasi yun yung nakagisnan ng asawa mo ngayon. So, maybe dahil nga nasusuppress yung emotions mo before, hindi mo na-express sa kanya na, at hindi mo din naman nasabi sa kanya na gusto kong lumabas, gusto kong sumama sa mga friends ko minsan, o kaya gusto kong mag-unwind kasama ng mga kaibigan ko nung nandito ka sa Pinas, hindi niya alam na it's part of your personality. Sabihin natin na yung ginawa mo dyan, the reason why you enjoyed it is because it's the first time na naranasan mo siya in a very long while na mingle ka with other people other than your own husband and your relatives. Ito yung bagay na hindi niya naiintindihan kasi hindi kanya nakakitaan ng ganitong attitude before. Sinabi mo ba Yes. sa kanya na, hey, mahal. Hey, baby. O kaya, hey, darling. Huwag kang mag-alala. Dito kasi sa ibang bansa, kailangan kong makisama. Diyan kasi sa Pinas, alam ko nasanay ka, nakita mo ko, nasa bahay lang ako, hindi ako mabarkada. Yun pa rin naman ako. Hindi naman talaga ako nagbago. Sa totoo lang, nakikisama ako kaya ako pumupunta sa kanila. Kasi kung hindi ko yun gagawin dito, mahal, kapag nangailangan ako, kapag nagka-problema ako, wala akong matatakbuhan. Sila lang yung mga kakilala ko dito, sila yung kailangan kong gawing pamilya dito kasi nga malayo ka sa akin. Kapag ganun yung sinasabi mo sa kanya, alam kong nasabi mo na yan sa kanya, Gradgel, imposibleng hindi. Anong sinasabi Opo, ng nasabi asawa ko mo? na po. Sinasabi niya sa akin na ang laki daw ng pinagbago ko, kesyo ako daw yung kumikita ng malaki. Na parang kasi po bago ako pumunta dito, nakafix yung mind namin dalawa na kaya ako aalis para sa amin, para sa sarili namin pamilya, Mhm. para sa mga anak ko, para sa kanya. Mhm. So dumating sa point na nangailangan yung sarili kong pamilya, yung pamilya ko mismo. Mm. So parang yung priority ko is napunta po dun sa family ko. Mas prioritize ko sila. Mas binigay ko yung pangangailangan nila. Pero hindi naman ibig sabihin nun, binaliwala ko siya. Kasi yung mga anak ko po kasi nandun sa family ko. Bakit hindi Nasa kasama family ng ko. asawa mo? Kasi parang nandun na po yung ego na parang ayaw niyang pumunta o makipisan doon sa pamilya ko kasi nandun na po yung pride bilang isang lalaki. Oo nga, pero bakit since sa iba ka na, though magwa 1 year ka pa lang naman, or magwa 1 year ka pa lang sa ibang bansa, syempre wala ka pang means para makapag-pundar ng sarili niyong matitirhan, bakit hindi niyo napag-usapan before na bumukod? Kasi dalawa Hindi na po, anak bali ninyo eh. nakabukod po kami dati, sa side niya po kami dati nakatira. Hindi, bukod ate, when you say bukod, hindi kayo nakapisan sa biyanan or sa in-laws ninyo? I mean po, yung pong bahay namin is nandun po sa side niya bago po ako umalis. Paano nasa side niya? As in, nasa lugar lang kung nasaan yung pamilya Opo, niya? nasa lugar ng family niya. Mm. So bago po ako umalis, nag-decide po ako na iwan yung mga anak ko sa family ko. Kaya nga, bakit hindi sa asawa mo? Bakit hindi mo na lang sabihin sa kanya, o iwan ko yung mga bata sa'yo? Kasi nakikitaan ko po na hindi niya kayang intindihin yung dalawa kong bata kasi paano siya makakapaghanap buhay kung nasa kanya yung mga bata. Pero this is a decision na you both agreed with, or you both Yes, agreed in. Opo, alam niya yon. Bago ako umalis, pinag-usapan namin yun. Mhm. So, parang, nung nandito na po ako, parang nag-ano sa utak ko na parang, pagkakataon ko na, Pagkakataon mo na tumulong sa family ko. So, kasi po yung tinitirhan ng magulang ko is nakasangla po, yun pinaalis na kami. Ngayon po, dito po sa Hong Kong, kasama ko po yung tita ko. Mhm. Pinahiram niya ako ng pera na pangsimula ng pagpapagawa ng bahay. Pinahiram niya ako ng 200,000. So, yun ang pinagsimulan po namin. Na ngayon, yung pong sahod is parang kakaltasan niya ako sa sahod ko na, pero pinaliwanag ko po yun sa kanya.
Okay. Paliwanag ko yun sa asawa. Yung bahay sa na asawa yun, ko. asaan? Yung pinapagawa mong bahay? Nasa side po ng nanay ko. Sa side po ng family ko. Kanila po, hindi po amin, sa family ko. Yung bahay ng family mo ang pinagawa mo. Opo, yun po ang pinagawa ko. Na Mm. pinaliwanag ko po yun sa kanya na parang pwede, Teka lang. Gradual, sabihin natin na yan yung plano mo, which is wala naman talagang mali. Sa totoo lang, sa ginawa mo, wala naman talagang mali, Gradual. Pero ginawa mo ba yan before ka magsabi sa asawa mo o nagawa mo ng mangutang ng 200,000 pang pagawa ng bahay ninyo before mo sinabi sa asawa mo? Sinabi ko muna po sa kanya bago ko po sinimulan yung desisyon ko. Okay. Kasi ang isip ko po, maiintindihan niya ako. Anong sabi ng asawa mo? Okay lang, naiintindihan kita kasi pamilya mo yan. Yun naman pala. Ngayon po, mga past 1 month or 2 months na po, nung tapos na yung bahay, parang nag-ano po ako na pinatayuan ko po ng negosyo yung magulang ko. Binigyan ko po kasi andun naman po yung pag-uusap namin na kailangan nating tulungan ang magulang ko hanggat nandito ako. Kasi nung panahong wala tayo, kasi maaga tayo nag-asawa, sila yung tumulong, sila yung nagbigay. Huwag mong kalimutan. Nagigets ko naman yun, Gradual, nagigets ko yun. Kaya lang kasi, kumbaga, kailangan kasi natin hatiin yung means of priorities na sinasabi natin. Nagigets ko, walang mali sa ginagawa mo, tumatanaw ka lang ng utang na loob. Kaya lang siguro, the reason why medyo na lolo ka lang ng onti yung asawa mo is because you already gave them a house. Binigyan mo na sila ng bahay or pinaayos mo na yung bahay nila sa halagang 200,000. And then, bibigyan mo pa sila ng negosyo. Pero yung para sa inyo, sa pamilya mo, one of the reasons actually that you are there, wala pa kayo napupundar, mag-iisang taon ka pa lang. Ngayon, kung labas kayo ng labas ng pera ng ganyan kalaki sa loob ng 1 taon ka lang or wala pa sa 1 taon na nandyan sa Hong Kong, paano naman yung pamilya mo? Paano sila? Siyempre, kahit papano, yung lalaki, nag-iisip din na, teka, papagawa mo lang ng bahay, bibigyan agad natin ng negosyo, ano pang susunod? Paano naman tayo? Paano yung mga bata? Paano ako? Siyempre mag-asawa na kayo Opo. Bali, yun nga po ang pinapaliwanag ko sa kanya. Sabi ko, binigyan ko yung pamilya ko, hindi ko isain ng tabi na hindi kita ipaprioritize. Kasi monthly ko po siyang pinadadalhan. Kanya lang yun kasi yung mga anak ko, nandun sa family ko ang nag-iintindi. Hindi na po ako nagpapadala monthly sa pamilya ko kasi kaya ko nga po kasi binigyan ng hanap buhay ng negosyo yung magulang ko para sila na yung mag-intindi sa mga anak ko kahit para wala na po akong isipin monthly kasi sagad po ako sa binabayadan ko para siya na lang po yung iisipin ko na padadalhan ko monthly. Pero paano siya? Paano yung share niya of responsibility kung ang negosyo na ibinigay mo sa mga magulang mo ang nagte-take care sa pangangailangan ng mga anak mo tapos siya ay pinadadalhan mo pa ng pera, saan siya napupunta? Yung kinikita naman niya. Yun po ang hindi ko alam sa kanya kasi wala siyang trabaho. Binigyan namin siya ng tricycle. Hindi niya minahal, hindi niya na-appreciate, hindi niya ginagamit ng ayos para kahit papaano magtulong kami sa responsibilidad sa mga bata. Inaasahan niya yung ibibigay ko sa kanya monthly. Hindi ko naman sa pinaghahanapan siya. Ang akin lang, oo, mag-asawa tayo although hindi nga po kami kasal. Nagsasama kami, may 2 kaming anak pero hindi kami kasal. Pero ginagampanan ko yung responsibilidad bilang asawa kahit na binibigay ko yung responsibilidad ko sa pamilya ko kasi panganay ako. Alam kong ako lang yung aasahan ng family ko. So, kung marunong po siyang umunawa at kaya niyang intindihin yung sitwasyon ko, maiintindihan niya sa mga paliwanag ko sa kanya. Pero bakit ganun? Bakit sarado ang utak niya na parang iniisip ko, bakit ganun? Bakit ganyan? Bakit parang makasarili mo? Hindi siya Kasi makasarili. Sabihin natin, Gradual, siya ay ma-pride. Siya ay ma-ego. Sinabi mo na yan kanina When we are talking about ego, gusto niyang magkaroon ng upper hand in other sense. Kasi sa totoo lang, Gradual, sa lagay ngayon, ikaw lang yung nagpo-provide para sa pamilya nyo.
purposeless siya sa pamilya nyo kasi nga wala siyang trabaho, wala siyang kinikita, hindi din siya nag-aalaga ng bata, hindi niya kasama yung mga anak niya, hindi din siya nakakapagpaaral ng mga anak niya. So wala siyang purpose. Hindi niya nararamdaman yung purpose ng pagiging isang ama. Ngayon, Yun nga dahil, wait lang, makinig ka sa akin. Dahil nga pride and ego ang umiiral sa kanya kasi feeling niya, hindi mo man sinasadya, hindi mo to sinasadya, Gradjel, natatapakan mo ng onti yung pagkalalaki niya kasi nga mas nakakapag-provide ka sa pamilya nyo, bagay na hindi niya nagagawa kasi ikaw yung nagpapadala at nagbibigay sa kanya. Gusto niyang kumuha ng power or upper hand in a different aspect. Ang nakikita niya na lang na pwede niyang avenue para kumbaga i-execute yung pagiging upper hand or yung i-execute ang upper hand niya ay when it comes to you. Ikaw na lang yung natitira niya nga way para ma-execute yung pagkalalaki niya. How can he do it? By commanding you, by demanding things to you na gagawin mo at susundin mo. Kasi gusto niya nga i-execute yung pagkalalaki niya. Gusto niya, in a way, kung hindi niya man mahawakan yung pagdating sa ikabubuhay niyong pamilya kasi nga ikaw ang meron, siya ang wala, makakuha siya ng upper hand sa ibang avenue, which is sa'yo. Kaya ang ginagawa niya ngayon, though dati naman hindi to issue sa kanya, though alam naman niya na hindi issue ang loyalty sa'yo, hindi issue ang faithfulness sa'yo, at syempre siguro andun yung fear na dahil nasa ibang bansa ka, wala siyang trabaho, malayo siya sa pamilya mo, wala nga siyang purpose, makakita ka ng ibang tao na hihigit sa kaya niyang gawin. So ang ginagawa niya sa'yo, pinagbabawalan kita. Ayoko kitang makita ng ganyan, ayoko niyan, umalis ka dyan, huwag kang ganyan. Itigil mo yan. Ganun yung ginagawa niya kasi gusto niyang i-execute yung pagiging lalaki niya. Gusto niyang i-execute yung upper hand niya. Gusto niyang tignan kung kahit papaano ba may say pa siya. Kasi right now, wala siyang maipro-provide para sa pamilya niyo, ikaw meron. So gusto niya lang i-check in balance kung meron pa ba siyang salita or meron pa bang bigat yung salita at pagkalalaki niya at pagkaama niya sa pamilya ninyo. That's why ginagawa niya yan sa'yo. Natanong mo ba siya lately? Ano bang gusto mo, mahal? Kasi sa totoo lang, nabigyan ko na naman ng ikabubuhay sila tatay at saka sila nanay. Yung mga panggulang ko, meron na silang ikabubuhay doon Napaayos ko na din yung bahay. Gusto mo ba? Or sa tingin mo ba, mahal, it's about time na ikaw na yung mag-alaga sa bata? Kasi ngayon wala ka na rin namang trabaho Tapos napapadalhan naman kita Gusto mo ba? Sa'yo na lang muna yung mga bata para tayo naman yung asikasuhin ko. Makapagpagawa man lang tayo ng bahay natin dyan. Maayos man lang natin yung bahay natin dyan. Tapos yung tricycle, ipanghatid-hatid na lang natin sa mga bata sa mga school. Ganyan. Gusto mo, mahal, yun na lang gawin natin? Gusto mo din ba ng business? Gusto mo din ba ng sari-sari store na ikabubuhay natin? Tapos ikaw na lang yung magmamanage para hindi ka mangangamuhan? Yun po yung naiano ko po sa kanya yun. Bali nagkaroon po siya ng trabaho. Meron po siyang trabaho. Okay po yung trabaho niya. So parang... Hindi, sabi mo kasi ngayon, ang kakasabi mo lang, wala siyang trabaho. Nung pong nakaraan may trabaho siya pero hindi siya pumapasok tuwing iisipin niya, mag-iisip siya ng masama sa akin na parang nasa... Yun nga, kaya nga ang sinasabi natin, Gradjel, kasi obviously ayaw niyang mangamuhan Gusto niya magkaroon ng purpose Gusto niya kahit paano may say siya Kaya nga sinasabi ko sa'yo, bigyan mo siya ng power. Bigyan mo siya ng responsibility. Kasi yan yung mahirap kapag sa loob ng isang bahay, pansinin mo, Gradjel. Sa loob ng isang bahay, kapag isang anak lang yung binibigyan mo ng responsibilidad, yung isang anak lang yung pinagkakatiwalaan mo, yung isang anak nagre-rebelde, gumagawa ng kalokohan. Kasi feeling ng isang anak, hindi siya pinagkakatiwalaan. Ganun din yung part ngayon ng asawa mo. Feeling niya nga kasi wala siyang responsibility left. Ang feeling niya kasi ngayon, disposable na siya. Ang feeling niya ngayon, replaceable na siya kasi wala siyang purpose Hindi siya nag-aalaga ng anak. Hindi siya nag-iintindi ng kuryente, ng ilaw, ng upa, ng pagkain. Hindi din siya nag-iintindi ng tuition fee. Hindi siya nag-iintindi ng pag-aalaga ng mga anak mo. Wala siyang hinahandle in life. So wala siyang direksyon, in short. Wala siyang purpose. Kaya nga sabi ko sa'yo, ang ina-advise ko sa'yo, ayaw mo ba siyang tanungin na, mahal, gusto mo ba? Sa'yo na lang muna yung mga bata.
para makasama mo din sila? Gusto mo ba tayo naman yung magtayo ng negosyo, ikaw ang mag-handle? Kasi feeling ko ayaw mo yung tricycle eh. Sige, yung tricycle na yan, gawin na lang nating service sa mga anak natin. Diyan sila papasok sa malapit sa atin. Tapos ikaw, bibigyan na lang kita ng tinda-tindahan or yung business kung anong maisip mo. Kung meron kang suggestion, sige, pag-ipunan natin. Gagawa ko ng paraan para mapag-ipunan natin yung business na yan para hindi ka mangangamuhan, para hindi ka tatamarin. Kasi pag binigyan mo siya ng responsibility, kapag binigyan mo kasi siya ng pagkakaabalahan, pag bibigyan mo siya ng purpose, Gradjel, hindi ka niya sisilipin. Kasi alam niyang may tiwala ka sa kanya. Alam niya na nakikita mo yung importansya niya. Alam niya na meron siyang silbi sa pamilya niyong dalawa. Ngayon kasi, sa totoo lang, wala siyang nararamdamang purpose at all. Para lang siyang nag-aabang. Nag-aabang balikan nyo, nag-aabang balitaan ninyo, kasi wala siyang purpose eh. Walang trabaho, wala sa kanya yung mga bata. Malayo ka sa kanya, wala siyang purpose. Wala siyang direksyon. Kaya ganyan siya mag-isip. Ang taong walang ginagawa, Gradjel, tandaan mo kung ano-ano ang iniisip. Gets mo ko? Opo. Kaya kausapin mo ulit si asawa mo. Naiintindihan ko na napipikon ka kasi wala ka nang ginagawa sa bahay. Pinapadalhan na nga kita. Kung ano-ano pang pinag-iisip mo sa akin. Naiintindihan ko yun eh. Pero tignan lang natin on a different side para medyo maintindihan mo din siya. Alam kong nanghihingi ka ng pangunawa sa kanya pero bigyan lang natin siya ng one more chance para maintindihan niya na nagigets kita. Naririnig ko yung mga gusto mong sabihin. At hindi ka man magsalita, naiintindihan ko kung bakit ka ganyan. Ganun kasi yung asawa eh, pag mag-iisip, kailangan hindi tayo literal. Hindi diretso ang tingin. Tingin ka sa likod. May dahilan kung bakit ganyan yan. May tumutulak dyan, kaya yan ganyan magsalita. Kaya ganyan yan mag-isip, merong nasa likod ng utak yan. Yun yung aalamin mo. And right now, feeling ko, Gradjel, and very positive ako na kaya ganyan yung asawa mo is because hindi niya nararamdaman yung purpose niya sa pamilya ninyo. Feeling niya wala siyang silbi. Feeling niya wala siyang ambag. Gets mo ko? Yes po. So, Gradjel, sa totoo lang, no, itong usapan natin to, the reason why I want you to understand your husband, though sabihin natin na nahihirapan ka kasi parang hindi ka niya nauunawaan, maybe nga talaga, hindi niya lang kasi talaga naiintindihan yung situation. So, the reason why sinasabi ko sa'yo na intindihin mo siya, unawain mo siya, is because yung pride niya at yung ego niya at yung pagpapakumbaba mo ay small price to pay kung ang kapalit ay mabuo pa rin ang pamilya mo. Tandaan mo, Gradjel, kaya ka nasa ibang bansa ay para sa pamilya mong yan. Sila ang dahilan, kaya subok ka, kaya nangahas ka na sumubok sa ibang bansa at ano mo yun na pumasa ilalim yan, mamasukan sa mga dayuhan is because you want to give your family the best life they could ever have. And aanhin mo yung pagsusumikap na yan, aanhin mo yung sacrifice mong yan kung pag-uwi mo ng Pilipinas, hindi buo yung pamilya mo dahil lang hindi nyo natutunan na magkaintindihan despite the distance. Naintindihan mo ko, Gradjel? Yes po. Yes po. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mo, alam ko, Gradjel, mahal ka niya. Alam ko na kung sakasakali lang nanaisin niya, mas gugustuhin niyang nasa Pilipinas ka na lang, siya na lang yung nagtatrabaho, siya na lang yung nagsusumikap pa, kesa ikaw yung malayo. Alam ko na yung mga pangsisitan niya sa'yo, yung pangbibintang niya sa'yo, kahit wala ka naman talagang ginagawa, ay parang his way. Even though it's wrong, even though it's unreasonable, it's his language to tell you na, hey, natatakot ako. Natatakot ako mawala ka sa akin. Kasi alam ko ngayon wala ako. Alam ko wala akong maibibigay sa iyo at sa anak ko. Alam ko na wala akong magagawa at ikaw yung gumagawa at sumushoulder ng lahat para sa pamilya nating dalawa. At nahihiya ako sa sarili ko dahil doon. Pero gusto ko lang sabihin sa iyo na natatakot ako mawala ka sa akin. At natatakot akong makita mo yon na wala akong purpose, wala akong ambag sa pamilya nating dalawa. Alam kong mahal ka niya, Gradjel. Kaya kung meron kang gustong sabihin sa asawa mong to, anong gusto mong sabihin sa kanya? Kapit lang.
kapit lang hanggang sa makauwi ako para maayos namin yung lahat. Kasi alam niya sa sarili niya na umalis ako para sa amin kasi napakadami kong pangarap sa kanila ng mga anak ko. Kahit isipin man niya na hindi ko siya pinapriority ngayon, darating yung araw na mararamdaman niya na siya yung priority ko. Sila ng mga ko. Kasi magtitiis ako hanggat kaya ko basta sa kanila. At saka wag niya sanang isipin na porket nakikita niya akong masaya tuwing linggo, nakatawa. Sana isipin din naman niya na Lunes hanggang Sabado walang ibang nasa isip ko kundi magtrabaho kasi nangangamuhan nga ako. Yung araw ng linggo, yun dun lang ako pwedeng mag-relax, dun lang ako pwedeng maging masaya, dun lang ako pwedeng kumbaga express yung sarili ko na alam naman niya na since nagsama kami, hindi ko naranasan kahit gustuhin ko noon na nandyan ako sa Pilipinas. Hindi ko magawa kasi nangingilag ako sa kanya kasi alam kong ayaw niya ng ganun. Pero ngayon na nandito ako na parang may kakayahan akong makisama, mag-enjoy, maranasan yung hindi ko naranasan kasi nga in my age of 13, nag-anak ako 16. Hindi ko din naman nga siguro siya masisisi kasi hindi siya sanay na ganito ako na nakikita niya akong nakikihalubilo sa ibang tao. Pero sana naman hawakan niya pa yung pag-intindi para manatili kami buo ng mga anak ko. Kahit malayo ako sa kanila, gusto kong maramdaman yung asawa na iniwanan ko dyan sa Pilipinas, hindi yung asawa na isang kilos ko, isang kibo ko, parang may mali. Parang hindi na, para bang kahit normal ko ng kilos, parang aanuhin niya pa na, ay mali yung ginagawa mo, hindi dapat ganyan. Yun lang. Isang I love you naman dyan, oh. Mahal na mahal kita din. Intayin niyo ako ni Nautoy. Diba? Hirap na ako. Gusto ko na kayong maksama pero wala akong magawa. Rachel, alam ko nahihirapan ka, no? Alam ko napapagod ka. Mahirap kasi talaga magtrabaho ng malayo sa pamilya. Mahirap na ginagawa mo na yung lahat, na paghahanapan ka pa ng mali, nakakakitaan ka pa ng kapintasan, alam kong nahihirapan ka. Pero isipin mo na lang kasi yung bigat ng kapalit kapag hindi ka nila naintindihan. Sa dulo ng araw, ang titignan mo naman, buo yung pamilya ko. Sa totoo lang, walang material na bagay na makakapalit, makakatumbas sa pamilyang uuwian mo. Kaya kung ang kapalit ng karangyaan ay buo ang pamilya mo, may ibang taong willing makipagpalit. Kasi gusto nila, pagdating sa dulo, magkakasama sila. So ikaw, Gragel, instead na panghinaan ka ng loob, instead na mawasak ka, mapagod kang umintindi, isipin mo na lang, mahal ko tong pamilyang to. Sila yung dahilan kaya ako nangamuhan sa ibang bansa. Kaya kung ang kapalit ng karangyaan na matatamasa ko dahil andito ako, ay yung mawala yung pamilyang pinagtatrabahuhan ko, mas nanaisin ko na bumalik ng Pinas para ayusin yung pamilya ko. Kaya hanggat kakayanin, hanggat makakaya, Gragel, i-explain mo to sa asawa mo na mahal, sabihin mo sa akin kung anong gusto mo. Kung anong kailangan nating gawin. Kung gusto mong magtayo tayo ng business dyan, sa'yo yung mga anak natin, bibigyan kita ng purpose. Ipagkakatiwala ko sa iyo to kasi mahal, nagtitiwala ako na kapag binigyan ka ng pagkakataon na itaguyod yung pamilya, itataguyod mo naman talaga. Ganyan kalaki yung tiwala ko sa iyo. And Gragel, sa totoo lang, sabi ko naman talaga sa iyo kanina pa, hindi man lang niya may express o hindi man niya may express sa iyo ng maayos, takot lang talaga siya, Gragel, na makita mo na wala siyang nagagawa para sa pamilya niyo at ikaw meron. Takot lang yan. Hindi lang niya kayang i-express, lalaki siya eh. Macho, yung typical na macho effect. Na instead na i-express ko sa yung natatakot ako, pagbabawalan na lang kita. Sisiguraduhin ko na lang na matatakot ka sa akin. Alam nating mali, alam nating hindi yun yung paraan.
Pero sometimes kasi yun yung language nila. I-explain mo na lang na ganito yung gagawin natin, mahal, para hindi mo yan maramdaman. Gets mo ko, Gradel? Yes po. Tandahan mo sa puso mo, Gradel, mahal ka niya. At siguraduhin mo sa sarili mo na ang mangingibabaw sa'yo ay pagmamahal, hindi panunumbat. Pangunawa, hindi yung sakit na nararamdaman mo. Dahil feeling mo hindi ka niya napapahalagahan. Okay? Na-appreciate ka niya sa totoo lang. Hindi lang siya makapagsabi ng thank you, pero na-appreciate niya lahat ng ginagawa mo. At dun ka mag-concentrate sa pagmamahal na yon, ha? Opo. Maraming salamat, Gradel. At saka huwag ka na umiyak. Ganun talaga. Kailangan natin mag-sacrifice ng a bit para sa mga taong malaki yung halaga sa buhay natin. Sometimes if we can even give our own lives, we would. Ganun natin sila kamahal. And for the people we love, lahat ng bagay worth it gawin. Gets mo ko? Opo. Maraming salamat, Gradel, sa pagtawag, ha? Thank you very much. Opo. Maraming Ako rin salamat. po. Ingat ka. Bye! Sa mga kabisyo nating naiiwan dito sa Pinas, I get it. Meron kayong takot, lalo na po yung mga asawa, yung mga partner, I get it. Natatakot po kayo na sa ibang bansa makahanap yung partner ninyo ng someone else. Tandaan nyo na lang po, no? Ang tao, kapag gustong magloko, malayo malapit, gagawin niya yan. Kasi nasa katauhan at buong pagkatao niya yung pagloloko. Pero kung yung taong yon nakilala nyo ng hindi ganon, doon kayo magtiwala sa pagkatao niya. Sa kung paano nyo siya nakilala. Sa kung paano nyo siya kinagisnan. Doon kayo magtiwala. Kung wala sa karakter ng taong yan yung manloko, wag nyo nang paghinalaan. Wag nyo nang sabihan ng kung ano-ano. Kasi sa totoo lang, pinahihina ninyo yung loob nila abroad. Pinahihina ninyo yung loob nilang lumaban sa buhay at kalungkutan. Sa mga ginagawa nyo, kayo ang mismong nagiging dahilan para humanap sila ng taong makakaintindi sa kanila. So stop it. If you feel insecure dahil sa achievements ng partner ninyo, do not. If you only knew the reason as to why they did it, kung bakit nila ginawa yon, kung bakit sila ng ibang bansa, you would know. They did it for you. Ginawa nila yon para sa inyo. Kaya wag nyo naman silang paghinalaan. Tinatry nilang unawain yung sitwasyon ninyo. Tinatry nilang intindihin lahat ng panaghoy ninyo. Pero intindihin nyo din naman yung pinagdadaanan nila sa dayuhang bansa ng para lang sa inyo.